Usa ka maing gabi pag-usab mga angkol ug mga auntie. Tugutin sa nasab ko ninyo na mga inasab katahuran ini mga oras ha. Magandang gabi sa iyo mga kabisyo. At mabuti na lang at okay pas all right yung pagmamaneho mo diyan call ha. Babatiin kita ng mabilisan. Siyempre, ikaw din naman lagi kong kasama, no? Angkol, habang nagmamaneho ka ngayon, taxi ba o kaya naka-grab, lalamove driver, trailer truck driver, yung mga natin, mga V-Hire, yan, nandyan pa ba? Siyempre, yung mga jeep dyan, no? Meron bang nagmamamasada, di ba? Okay lang. May hulihan pa ba? Wala pa. Ito, babasahin na natin yung mga nag-comment sa aking fan page sa Totoy Bato Official. Shout out kay Rita Pahares. Sabi niya, magandang gabi po, idol. Sabi niya, nalilibang po ako sa iyo. Ano bang ibig sabihin ng nalilibang dito? Ito ba yung salitang Bisaya na nalilibang? Ha? Sabi niya, ginagamit lang po nilang libangan. Yan. Yung pag-inom. Pabati naman po ako minsan dito sa Antipolo, Rizal, idol. Lusiong kita o di mo ko binati. Joke lang po. Natatawa ako sa lusion ang kigol. Ayan, ingat ka ha. Ayan, dito pa, meron pang nag-message sa atin, no? Si Nestor Apas. Good evening, Sir Totoy Bato. Shoutout lang ako sa mga kaibigan at kamag-anak ko sa buong Davao Region. Ayan, maraming salamat po sa iyong pakikinig. Si Ruben Heres Tagibolo. Ayan, no? Sa shoutout sa reward taxi plate number NAC 6091. Salamat kayo sa shoutout gabi call, no? Maayong gabi angkol. Ayan, marami ding salamat, no? Ayan, sabi din ni Frankie Pagunsan. Totoy, pa-shoutout mo ako. Mamaya ha, nakikinig ako. Ayan. Marami talagang nakatutoy dito sa programa natin. Si ACW Widon din, no? Nakatutoy din sa atin dito. Okay, so balik po tayo sa ating pinag-usapan kanina. Ito yung tungkol sa alak. Alak. Alak 5 na ganyan na. Na sana. Basahin ko muna yung mga nag-comment po sa ating fan page, Totoy Bato Official. Ang tanong natin doon ay, lumalabas ba talaga ang tunay na kulay ng isang tao kapag laseng? Ayan, sabi ni Yam Raiko de Villa, no? Saka kapag pinautang tas siningil. Oy, ganun. Oo nga, no? Jobert Vertudaso. Sabi, it's true, idol, parang ako. Shout out sa lahat ng mga Bulacan na overdrive grab drivers, sina Yorme, Rodjun Gabatino, Cap JS Adlaon, Danny George Gabatino at Richard Marbida. Salamat, Mora Junri Tercio. Sabi niya, oo call kay Ogdili pa siya makainom. Puti pa siya, unya mahubog na kay mamula naman. Grabe man yung literal na. Ang ibig kong sabihin, yung kulay, yung ugali. Lusiong ko ng kigol ni Moron. Ayan, sabi ni Lior Aguilo. Oo naman, yes, pero nakadepende yan Duraan ka ba naman ng kainuman mo? Ikaw pa ba magsusuri? Oo, ilalabas mo talaga ang tunay na ikaw pag ganon, di ba? Oo. Ibang situation yan, ha? Sabi ni Kendall Joy Heniken, ha. Tawa ako ng tawa pag lasing. Pag sober naman, nakasimangot. So, maybe yung other side ng ugali ng tao ang nalabas. Pero, ang tunay na kulay, lalabas yan, depende sa sitwasyon. Oy! Sabi ni Susan Anchez, no? Ha. Sabi nila, lasingin mo ang isang tao, doon mo malaman ang laman ng kanyang puso at damdamin. Pwede din, ha? Pwede, pero depende. Sabi ni Maridel, tinujud ka to'y. Addison Fidelino, ayun siya, oo naman. Angkol, Totoy Bato, yung iba, nagkukulay itim ang budhi. Yung iba, lumalabas ang pagkamanyakol. Grabe naman to. Si Noel Amang, sabi niya, pati, lumalabas din. Ano, pati titi, lumalabas din? Ano bang klase to? Oo, titi as in, tunay na talino. Ang galing mo talaga. Gusto mong ilabas ko rin yung titi ko kapag kausap ka yung tunay na talino ni Totoy Bato? May mga ganon mga kabisyo, totoo yan. Pag nakainom po sila,
doon sila nagiging mas matalino. Lumalabas yung mga stored na mga ano nila, no? Stored knowledge nila. Yan ang mga tunay na talino. Sabi ni Jeffrey Soledad, no? Ganyan talaga, idol. Lumalabas na tunay na ugali, lalo na pag lasing. Diyan mo malalaman ang tunay na kulay ng isang tao. Uy. Sabi ni Kat Asido. Oo, sabi niya dito, yes po, meron po talagang ganyan. Ha, ha, ha. Sabi ni June Coro Del Tals, ikaw talaga, Uncle Tutoy ba to? Inungkat mo na naman, bugoy ko ka, Idol Tutoy. Ayan, sabi ni Kat, no, kagaya po sa kuya ko, kala po namin hindi bakla. Nung nalasing po namin, lumabas ang tunay na kulay na darna pala. Oh, may mga ganon ha, mga bagay-bagay na pag nakainom, nag-iiba ang anyo. Oh, minsan nung una hindi pa nakainom, ano siya, tao. Nung nakainom na, nagiging Dracula. Sumisip-sip na ng dugo. Sabi ni Susan Anches, lasingin mo ang isang tao para malaman mo ang kaibuturan ng kanyang puso. Alam mo mga kabisyo, ang dami pa ditong nakalagay, pero alam mo mga kabisyo, no? Ayan, no? Gusto ko lang lagyan po ng siguro para may matutunan po tayo dito, ha. Alam nyo, ang tamang balanse at responsableng paggamit ng alak ay mahalaga, no? Upang maunawaan ang kahalagahan nito nang hindi nagiging panganib sa kalusugan at kabutihan ng isang tao. Okay lang po yan basta in moderation at hindi in moderatso. Sabi ni Saya pa, ang husto nga balanse o responsable nga paggamit sa alkohol, hinungdanon aron masabtan ang importansya niini nga dili mabutang sa peligro ang kahimsog ug kahayuhan sa usa ka tawo. Ito yung Bisaya version yung sinabi ko kanina, no? So, ganun niya, no? Lahat ng mga bagay pag sobra naman hindi naman maganda Hindi maganda sa katawan, hindi din maganda sa ibang tao. Ang mahirap na kasi ng ibang tao, pag nakainom, nilalagay yan sa utak. Yung iba naman, dapat, yung iba sa tiyan lang. Yung iba, nilalagay yan sa kanilang mga pikoy. Para magpasirit ra. Yan ang dapat. Pasirit dito sa kahoy, ha? Hindi pasirit sa tawo. Kay Luciong ko na imong kigol ron. Ay, nako. Ang bilis po ng oras. Gusto ko sanang mag-extend Waka ko yapi. Ayan po, bukas na lang po tayo mag-uban-uban. Magsama-sama po tayo dito sa ating programang Totoy na Love. Ako po si Totoy ba to? And mamamaalam na po muna tayo. And of course, ingat po tayo sa pag-uwi, no? At sa mga lahat ng gagawin po natin sa buhay, abay, ingat po tayo lagi. At mapasalamatin tayo sa lahat ng mga bagay-bagay. Ako pa rin si Totoy Bato, Amping Permi, yun! Sasakyan si